So guys, magi-start na tayo. Then, saselect nyo lang yung hanap tayo ng backgrounds. Select free photos. Ayan. Mamili lang kayo kung ano yung desired nyo na background. Ayan, hanap-hanap lang tayo hanggang makita kayo na gusto nyong background. Ayan. Choose or select background that you want to use. Ayan. Kapag nakapili na kayo, ayan, i-click nyo lang. Ito yung napili ko. Parang galaxy. Ayan. Para siyang galaxy. Then, ayan. Ngayon, select tools. Then, shape crop. Yan, mamili lang kayo ng shape na gusto nyong gamitin. Ako, ginamit ko is round or circle. Kakrop mo siya, then save. Adjust mo lang yung size. Wala akong ginamit na size ng background niya. Next is save na natin. Yan, save lang. Sorry, may ads na lumalabas. Then done. Next is, click ulit natin yung plus sign. Then, punta tayo dito sa background, yung square. Then, select shape, crop ulit. Then, circle ulit or round. Medyo maliit lang kumpara dun sa ginamit natin kanina. Then, select size. Adjust the size. Yan, kung gaano kakapal yung gusto nyong background and anong color yung background. Then, save. Done. Next is add ulit tayo. Select natin yung picture na gagamitin natin. Select lang tayo ng picture na gusto nyong gamitin or gusto nyong i-edit. Ayan, downloading pa po. Ayan, kinuha ko yung picture ni Mahal yan. Ayan, next is punta tayo sa crop. Kakrop natin siya. Ayan, adjust nyo lang yung sa gilid. Kung may nakikita pa kayo na hindi nasama sa crop, select nyo yung brush, then shade nyo lang ulit. Doon, adjust and erase kung may sobra, bawasan or i-adjust nyo lang. Yan, next. Okay. Yan, next naman is, yan, pupunta tayo sa magic na then badlands. Yan, i-adjust lang natin yung fade niya. Then, select nyo yung 3 na bilog. Tapos, adjust nyo lang yung kung ano yung gusto nyo na maging kalabasan. Ayan. Tapos, erase nyo lang yung mga ayaw nyong o gusto nyong alisin. Next is, punta tayo sa FX. Ay, hindi pala, mali. Ayan. Next is, natin na-apply kanina yung sa Badlands, kaya umulit ako. Ayan, save lang natin yan, apply. Ayan, then save na natin to, okay na siya. Then click done. Next, add ulit tayo. Select naman natin yung white background. Ayan, white background din gagamitin natin. Then add photo. Unang i-add natin yung bilog na parang galaxy na clean-up natin nung una. Adjust nyo lang kung saan nyo gusto ilagay. Ayan. Then, add ulit tayo ng photo. Yung blank naman na bilog. Ayan. Sa loob natin siya ilalagay para, yan, adjust nyo lang din kung gaano kakapal. Yan. Then, apply. Next is, add natin yung picture na clean-up natin kanina. Ayan. Lagay nyo lang siya dyan.
Then, yan, kung saan nyo yung gusto. Then, click nyo yung opacity para mabura natin yung sobra or yung part na hindi kasali. Ayan. Erase lang natin. Next is, balik natin sa 100 ulit yung opacity. Ayan. Next is, ilalagay na natin yung draping effect. Ayan. Select nyo yung blend. Tapos, lighten. Ayan. Para mag-adjust siya. Ayan. Adjust nyo lang kung saan nyo gustong ilagay or saang part nyo gustong ipatong yung effect niya. Ayan. Diyan ko siya nilagay. Then, pag okay na, ayan, click nyo lang yung apply. Ayan, next. Yan. Okay na tayo dito. And then, save na natin. Save. Yan. Yun lang guys. Sobrang dali lang nito. Yan. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye.